time. Nagpa-breakfast siya. Good morning, guys. Natin na natin si Sky. Coffee tayo. Bear brand na baso. Nalibre yata namin to sa Bear brand na gatas. So, bagay, doon naman talaga ito malilibre. Nagluto akong hotdog. Na ano na lang. Malungkot na lang siya. Kaya yung nakapasa na naluto. Bawa ni Sky sa school. Request niya hotdog daw tsaka egg. Si Daddy hindi kumain na. Naglinis pa kasi ako ng bakuran. Tapos, naglalaba ako ngayon. Mga kumot. Nagbabad din ako ng carpet. Yung kulay gray. Ang tagal ko na hindi nalabhan kasi nga ulan ng ulan. Kasi ang hirap magpatuyo ng carpet kapag hindi dire-diretso yung araw. So, ngayon ko lang nababad. Thank you, Lord. Magnananin na. Meron ako dito ang Jopra. Sasawan. Nagpapagaling pa ako, guys. Naubit sipon kasi ko nung nakaraan. Kahapon hindi ako nag-vlog. Effective to sa akin. Medyo nag-okay na yung pakiramdam ko. Lola Remedios. Naka-4 na akong inom. Twice a day. Yan, umiinom ako. Ano to 1 box. 12 pieces. Ilan na lang? 8 na lang. Yan, ubusin ko itong dalawa today. Pwedeng isang beses hanggang 3 beses sa isang araw. Okay to for cough. For throat, ganyan. Masarap sa lalamunan, guys. Sobrang humahagod yung pagka-mentol. Sa SB19 ko yan natutunan. Yan yung iniinom nila lagi. Tapos kapag concert ng SB19, pag may mga pa-previous yung mga kapwa namin 18, may Lola Remedios. Cooking ako guys ng lunch. Mag-aano ako, chicken sotanghon. Ayan, gusto ko na may sabaw. Lagyan natin ng sotanghon and annatto powder. Hello. Hello. Ang dudungis niya na. Sabi niyo kay Daddy, paliguan na kayo. Sabi niyo kay Daddy, paliguan na kayo. Tingnan niyo, ang dudungis niya na. Gigil, kagigigil, kagigigil. Cute yan dalawa. Saan yan nakuha yan? Kay Kuya Sky yan na. Kay Sky yan na. Bigyan mo sa akin. Ana. Ayaw ibigay. Ayan, pakuluin ko lang konti pa. Tapos lalagay ko na yung sotanghon. Nabisi ako kanina guys. Nag-ano ko sa taas. Nagtiklop ako ng mga damit. Nilagay ko na sa mga cabinet. Ayan. Pakuluan ko lang to. Para lutong-luto yung chicken. Kasi yung sotanghon, mabilis lang. Wala akong malunggay. Bigyan ko nga, baka may makita ako sa labas. Tingnan natin. Ayun. Ganda ng gamamela. Ganda ng panahon ngayon. Ayun may bagong tubo.
Kuha tayo dito ang malunggay. Very good. Safe na safe. Nakatakot lang. Baka may lumabas. Okay. Ang lalaki. Ang lalaki ng ano. Tangkay. Okay na ba to? Ito, kanin na natin ito. Yan, okay na yan. Bitin na mo, oh! Napakahaba na tangkay. Diyan, oh, sa gilid. Hindi, bagong ano to, bagong usbong. Kasi daddy talaga guys, meron kami, ay hindi sa amin, hindi sa amin. Meron dyan, 2 puno ng malunggay na sobrang lalaki. Tapos dati nakukuhanan pa namin yun ng mga bunga. Ano na, pinutol na. Sarap pa naman yung bunga no, ng malunggay. Pero kahit putol na yung puno, may mga umuusbong pa din na mga dahon. Napaka-healthy nito malunggay. So, ayan. Pwede naman sana dahon ng sili kaso walang mga bagong sibol yung mga sili ko dyan. Grabe ang hahaba. Ang hahaba ng ano. Hala, hindi ko na. Ganyan-ganyan. Dapat i-adobo ko. Nasilip ko yung ano, sotanghon. Sabi ko, ay mag-chicken sotanghon para may sabaw. Para makahigop pa kong sabaw. Umano na pala ako. Uminom na ako ng isang Lola Remedios. Grabe yun, yung isa takay. Bagong sibol. Fresh na fresh. Wala naman nakuha dyan, guys. Wala na. Dati, nung ano na yung puno pa. Pati mga bunga. Ang daming kumukuha. Wala na kasi yung may-ari niyang bahay. Lumipat na sila. Yung tapat namin na bahay, dati, yung may-ari niyan, dati, dyan sila nakatira. Ngayon, pinapaupahan na lang yan. So, yung nakatira dyan, hindi yung tunay na may-ari. Nangungupahan. May iba pa kasi silang farm na inaasikaso. Nung nandito yung may-ari nan, ayan, alaga yung mga tanim sa gilid. Since iba na yung nakatira, ayun, hindi na masyadong naaano. Kasi hindi naman na nila yung priority, yung nakatira dyan. Kaya yung mulberry na puno, hindi na ako nakakapunta at ang dami-daming bunga. Natatakot ako eh. Baka may mga bato kasi doon. And may mga sightings ng mga ahas dito. So, natatakot ako pumunta. Yan. Nilagay ko na yung sotanghon. Let's eat. Si Daddy nandun, nanonood kasi siya. Thank you, Lord. Sarap. Cantonese yung salita ng pinapanood ni Daddy. Nakalimutan ko ng mag-Cantonese. Magunang ako dati mag-Cantonese. Magunang pa naman ako, pero konti na lang. Sekfala. May nagwawala. Si Choco at si Sunday, nilalago yung mga plastic bottles sa likod. Yes! Dito na si Sky. Hi, Sky! Lulu. Dito na si Sky. Ang dami yung assignments. Ayan, no? Pero mamaya na. Rest muna siya. Rest ka muna. I mean, you relax first. Relax. Okay? I need to watch.
Okay, watch ka muna. Ayan, 3 assignment niya. Mamaya gagawa kami. Gutom na daw ang Skyler. Kain daw muna siya. Bago siya gumawa ng assignment. Tanggalin ko na lang manasan. O, tingnan mo itong niluto ni Mami. Yummy to. You like it? Yummy? The green one? That's malunggay. Malunggay leaves. How about this tangled? Sotanghon. It's sotanghon. Oh, yes, sotanghon. Ako, apple muna, mamaya na ako kakain. Kain ka na, gagawa tayong assignment. Sleepy na daw siya. Tapos na namin yung mga assignments. Watching si Sky Peppa Pig. Napagod. Are you tired? Are you done with your assignments na? Yes. Dinner time for me. Ako na lang di pa kumakain. Kain tayo. Antok na antok pa. Morning. Ala, kailangan mo mag-school. Naantok pa siya. Ayan, cereals and milk siya ngayon. Chicken. Chicken lang daw yung gusto niyang ulam. Yan, hinimay ko yung thigh part. Tapos, buo yung leg part. Ang dali ng suklayan ng buhok mo, Sky. Kasi ang ikli niya. Mami din. Mamalengke kami, guys. Wala kaming kagulay-gulay. Let's go. Ayan, may dala akong pa. Ito ginagamit ko pag namamalengke ako. Kasi sa loob. Nandyan lang yung pera. Tsaka alcohol. Ayan. Pera tsaka alcohol. Ay, tsaka may candy pala. Sa ano ko to nabili? Daiso. Super cute. Pusa. Pang palengke. Morning guys. Ayan. Hatid natin si Sky. Ayan. Pasok sa school. Tapos diretso kami sa palengke. Sunny day today. Maganda yung panahon. Pero sa ano bandang north na naman. May bagyo na naman si Marcel pangalan. Grabe. Laging ano, kawawa yung ano sa north. Lagi na lang sila, sunod-sunod. Ang ganda ng ulap po. Si daddy daw bibili ng mga gulay, tas ako bibili ng mga isda. So maghiwalay kami. Dito kasi yung mga gulay. Doon sa kabila yung mga isda. Tingnan ko kung may talaba. Anong mga niluluto dito? Perito, Perito. paksiw. Paksiw, sinigang, tubig. Sakto lang yung laki. Ayusin ko lang itong pinamalengke natin.
cook lunch. Ayan, mag-ano ako, pinakbet. Lalagyan natin ng bagnet. Ayan, bumili kasi si daddy nung naka-plastic na mix na gulay. Wala na akong nilagay dyan or hinalo sa mga gulay na binili namin. Ito na yon. And then, ito talaba. Nalinis ko na to. Babalian ko na lang to ng hot water. Ayan, lubog na sa hot water. Wait ko na lang yan bumuka ng konti. Gulay na lang. Palambutin ko lang yung ibang gulay, kakalagay ko. Nga pala guys, nakita ko yung maliit na Christmas wreath. Ayan. Ay, hindi masyado kita no, kasi against the lights. Tapos pinaibabaw ko tong ano, yung bell. Ayun, nasa pinto. Tapos dito sa kabila, wala akong makitang tali. Ayun, sinabit ko na lang sa taas. Tapos meron pala kaming Merry Christmas. Ay, may alikabok doon, oh. Ayan. Dito sa back door. Bumagay nga eh. Kasi ito dahil dito sa Christmas, ano. Merry Christmas. Si Santa, tingnan nyo. Naka-ano. Baliktad. Kain tayo. Tsaka yung talaba. Nabudol ako guys. Ang papayat. Sarap, sarap. Naka-counter na ano yung kalabasa. Yeah, masarap yung kalabasa. Masarap kasi nadurog yung ano, kalabasa no be. Naloko ko ng kalabasa, ang init sa loob. Nalungkot ako sa talaba. Tingnan nyo ah. Hindi yan gano'ng open. Sana mataba din. Kasi yung mga na-open. Oh, ito. Okay. Kasi hindi siya yung ano, yung talaba na gusto ko. Sabi ko kasi kay ate, ano ba yan? Abukay. Kasi may ano dito parang farm sa Bataan. Na yung mga talaba doon sa Abukay. Abukay is Abukay, siya, isang bayan sa Bataan na nandun yung mga farm ng talaba na matataba. Hindi to ganito. Sabi niya Abukay daw. Pero, siguro para makabenta. Thank you, Lord. Sumabe? Ayaw niya. Wala din lasa. Walang kalasa-lasa. Tabang. Buti na lang may nagtatakbit. Kasi nagugutom na ako, be. Hindi tayo nag-almusal. Lunchtime na din yung Sky. Chicken ulam nun. Fried chicken. Luto ka siya? Di ba kahapon nag-ano ko? Sotanghon. Pinagbukod ko siya ng chicken nun.
Minarinate ko na. Tapos nilagay ko sa rep. Tapos kanina umaga, nilagay ko ready. Editing ako, naalala ko, kailangan kong uminom ng Lola Remedios. Twice a day ako umiinom. Para sa throat ko, kasi nga nung nakaraan, nag-start ako mag-ubo, tsaka sipon. And, good thing, nag-take ako nito kasi hindi na siya lumala. Ayan, pang ano ko na to, pang 7. Effective siya. Kung nagwa-wonder kayo, kung hindi pa kayo nakatikim ng lasa niya, matamis siya, lasang honey, na may pagka-mentol. Ganun na ganun yung lasa niya. Para siyang lasang toothpaste. Ganun. Lasang toothpaste na may pagkamatamis. Ganun na ganun yung lasa niya. Pero mararamdaman mo yung hagod ng pagka-mentol sa lalamunan mo. Tapos ano, magiginhawahan ka. Sarap. Lasa siyang Mentos. Ganun. Para kang kumain ng Mentos. Ganun na ganun yung lasa. Pag kinain mo yung Mentos sa puti, ganun na ganun yung lasa niya. Ang ingredients nito, natural ingredients niya, mint, honey, ginger, clove, tsaka fennel. In fairness naman sa kanya, effective siya sa akin. You wanna eat fried banana? Yes. Yung ka-assignment, 3. Dito na si Sky. Sky, mag-merienda tayo? Si Daddy nag-early dinner na. Ano mas? Alas 4 pa lang kumain na lang ulit ng kanin. Pero hindi na yung kakain mamaya. Pero ito tayong saging. I'm so hungry. Let's cook banana? Yeah, fried banana. I love fried banana. It's crispy. So it's like a potato. Merienda namin, ayan, fried banana. Yummy. What in the penguins? Yummy. Assignment time ang bata-batuta. 16, 17, 17. Okay. Color mo na yung drawing mo. Dinner time ng ating Sky Tot. Nilagyan ko ng kalabasa. Tsaka egg. Sky tot. Don't say sky tot. Okay po. Oh, you try. Yummy yan. Very good.